So, yun, what's up guys? Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Magandang hapon. Bali, ang lakad natin for today is pupunta tayo sa San Nicolas. Bali, hatid natin yung wheelchair, kasama natin ang Aeromax at saka CR1L. Siyempre, yung team natin ang United Solo Rider 075. So, samahan nyo kami mga igan, intayon. Face in your face. Ayan mga igan, kasalukuyan na tayong bumibiyahe papuntang San Nicolas. Kasama natin ang Aeromax at saka United Solo Rider 075 at saka yung si Cardo Dalisay, yung dinadrivean ni Sir Raymond Natat, saka ni Ma'am Buena. Nandun nakasakay yung wheelchair. Ayan, papabagsak na yung ulan. Sana hindi pa bumagsak para hindi tayo mabasa. Welcome to Tayug. So ayan, rain or shine, nandito tayo ngayon sa barangay Kapungawan, San Nicolas, Pangasinan. Bali, sumama tayo para hatid yung wheelchair. Isang bibigyan natin. So ayan, mamaya ulit kasi malakas ang ulan, baka tamaan tayo ng kidlat. Yan po, bali ko na. Gumagapang po si nanay, hindi po siya talaga makalakad, kaya kailangan po niya ng wheelchair. Kahit 5 kilo lang, hindi ko kaya mo atin. Mabigat.
Rain or shine. Dito tayo. Ayaw number 1. Position po ko. Kaya nagpapasalamat tayo sa Airmax. 65 Sir Gillian. Medyo madilim lang dito, konti. Oo. Lakas ng ulan dito sa Santo? Sa Kabungawan, sir. San Nicolas. San Nicolas. Okay. Tuwang-tuwa si nanay. Meron na siyang bagong wheelchair. Bigay po ng Aeromax Pangasinan. Salamat sa inyo lahat na tumulong sa akin. Sana gabayan kayo ng Diyos. Kay Kisali. Baik, kung natanong ko na nyo, hindi mo ibagay. Prabo ko na. Sana kayo, awas haba. Daming na agad yun. Oh, ayun, tapos na. Ano na? Okay, pasyal mo nga muna, sir. Ayun, ayan. Oh, meron ng bagong sasakyan si nanay. Hindi ako makaano. Kaso na ulan, hindi makapasyal si nanay sa labas ngayon. Na lang na. Ayan. Wala. Dito ba dito ka ba? Club. Nice. Then, lalo-lalo kay Papsi Jillian. Sige, tutulungan nyo na lang ako mag-ano. Sige ba? Para naiiyak na. Katuwa. Iyak po yan ng katuwaan. May meron ng sangit, no? Puro ka lang yan, nanay. May susunod pa yan. Ang bahala kayo. Opo, Nay. Lahat tayo. Basta dasal lang po. Ayan, naiyak na si nanay. Ako lang, nanay. Bukas, Nay, pwede na kayong lumabas. Kahit ano. Magpahangin. Di na pa kayo bubuhatin. Diyan na lang. Oh. Ano mo na dyan? Para magbababay siya. Babay lahat. Bangin ka. Wala, bakit? Bakit? Yes. Dan? Kasama ka ba? Nandito na. Lagalag. Kasama ko si Lagalag. Bakit? Nalaglag. So, ayun, uwi na tayo. Ayan, nagkakagulo na sila. Ano yan, mga yan? Ano yan? Ano yan? So, ayun, pauwi na tayo. Dahil tapos nang naipamigay yung wheelchair. So, ayun mga igan, hindi na tayo kumuha ng video ng pauwi natin kasi umuulan, basang-basang tayo, baka masira yung camera natin. So, ayun, umuwi na lang kami. Tapos, hiwa-hiwalay na kami dyan sa may Aragaag, doon sa tapat ng Dairy Box, Aeromax, kumain pa sila. So, kami nila Ma'am Chi lang, dumiretso na. So, ayun mga igan, hanggang sa susunod na video, support ko po yung YouTube channel ko, ang Lagalag Moto. So, ayun, ride safe and God bless sa ating lahat.